Oh, dua na lang, dua. Asa dapat inyong construction, mga sir? Hindi ako, Ghostbuster ako. Asa man mo mamanday? Basta, kumanin sa Christian mo ko. Ako to, biro. Yan yung pakpad. Sandwich siya dyan. Foreman na ninyo, foreman. So, here you go. Speedtech Finals. Kalunli niya rin.
you, thank you. Galing. Salamat, salamat. Sirad, namin sa mall.